Saan ba yung langgos? Original pala dito yan. Alin yung Ukraine? dito pala. German. Ay, Ungan pala. Oh. Original. Hungary. Dito pala yan, Europe. Dito. Ungan ba yung Hungary? Oh yeah, Hungary, Hunggan. Wala. Diba? Ano ba itong education? Hunggan. Geographic education. Wala. Hunggan, Hungary. Thank you, Lord. Ayan. Wait, ano? It's more than a song. Kita nga. Kakain ka pa ng kanin? Old phone to. Pwede natin yan, di ba? Kakain mo lang naman dito yun ha. Okay. Siyempre, masarap din pala magkain yan Ang kasya. Kakaunti yung salad. Pero hindi. Kunti lang naman, hindi naman ito. Dami na yan. Oh yeah.
Oh, sila meron ba? Magkuha ka ng isang buong malaki. Bakit naman buong malaki talaga? Ha? Yung medyo malapad siya. Wala na, inubos mo na. Kasi nagagawa ka ng 3. Gagawa mo lang mantika dito. Hindi naman na yung muntik. Nay. This is Langgos. Ito yung sausawan niya. May cheddar pa sa mama. Pwedeng lagyan ng cheddar para hindi maasim sundan. Meron siyang alat din. Wala siya maalat. Wala na, may cheddar pa? Ha? May cheddar? Cheddar dyan doon sa red. Let's go. Ewan ko mo. Tikman natin. Sa zweite, Ang yung nasa langgos. likod, delicia nasa likod, please. Bakit nakakatakot to? Baka magtaob eh. Aba, You make your own. Mak, hindi na punch. Oo. Pero dapat ano yan, di ba kinublock dapat sa tao yan? Ano? Sama? Pero masarap. May password naman yata. Alam niya naman. No, wag kung ano mo yung normal, JD. Kunin ko lang, kunin ko. O, kuya. Ito na. Yung lang sarap siya. Langgos. Pumunggan. Wala pa nga eh.